Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Akin po iniling mga minamahal. Tayo po natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang salita ng Diyos. Dahil ito po minamahal mga aral, ating beloved Lord and Preacher, beloved brother Buboy Nira. Amen. Praise the Lord. God bless you, my brother Job. Sir, beloved elderly, let's pray. O budakila at mapagpala naming Diyos sa manamin sa langit na minapakabait at pinagmamahal na Panginoon Jesus, muli sa maghapon ang aming tao sa puso at marubdob na pagpapasalamat, paglulhati, pagsamba ay aming pinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin, pangsama-samang makarating na marulhati sa lugar na ito, pangsasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po mahal na Panginoon sa unang yugto, ang mga nagawaing nilangisan, ang aming mga pagpupuri, na pakinggang mga patotoo, awitin ng mga awit, minsan ang pang ipanadama sa amin, yung napakatamis na presensya, pagbibigay ng may katapatan, patuloy, sinusunod ng lahat ng mga anak, at muli, pag-aralan namin yung mga salita. Ngunit kami munang lahat inarito ay nanagluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat namin nagawang mga kalikuan, pagkakamalit, mga pagkakasala. Patawad po, hugasan mo kami sa aming makarumihan ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. At sa unat earn prayer ng aming dearly beloved Pastor Evangelist Will D. Almeida, Assistant Pastor Lina Almeida, aming sinasaway ang mga demonyong hadlang, demons of doubts and unbelief, cast out in the mighty name of Jesus, anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin na malakas ang ating mahal na Panginoon maminamahal. Tayo po'y makaupo. At, isang mapagpalang hapon ang aking pinapaabot sa lahat ng mga narito, our dearly beloved visitors, na aming kapiling at aming mga manunood sa live webcast sa YouTube at Facebook, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, ating minamahal na mga kapatiran, and siyempre po, we give double honor and respect, and we always remember and cherish their blessed memories and teachings of our dearly beloved Pastor Evangelist Will D. Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at atin din pong pinapabot ang ating pagbati na may pagmamahal sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang. Amen. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati, muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago ko makalimutan, last Sunday pa, medyo kakaiba po ang ating aura. Talagang pinagpala po yung ating mga group na nag-ayos ng ating bahay-sambahan. Amen. Napakaaliwalas. At we appreciate yung inyo pong mga effort at lahat ng mga ideas na talagang napakaganda ng ating bahay-sambahan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon dahil siya po nagbibigay sa atin ng talagang mga talento upang ang the best na ating maibigay sa ating mahal na Panginoon ay siya nawa. Amen. Amen. Praise the Lord. At sa hapong ito, hindi na pagtatagal, bilis umikot ang orasan. Atin pong pag-aralan, balik tayo sa basic, maminamahal. Atin pong pag-usapan ang patungkol po sa mga deceiving idols. Ito po yung mga kinakasangkapang pamamaraan ng dyablo upang ang mga Kristiyano hindi makahalata. Sila pala ay nahulog na sa bitag ng dyablo. Kaya nagkukos ng panlalamig, panlulupaypay, walang gana na magsasagawa ng kanilang tungkuling espiritual, ni pumalakpak, nahirapan tayong pumalakpak, ni pagtaas ng kamay, nahirapan tayong magtaas ng kamay upang sumang-ayon sa lahat ng ating pinag-usapan dito sa harapan, na kung wala ito, hindi sana tayo gumaling sa ating karamdaman. Hindi sana nagbago ang ating buhay. Hindi sana natin tinanggap ang masaganang buhay. Ngayon, maminamahal, na pinasagana na tayo, hindi natin nababantayan na ang demonyo ay maraming taktika upang ikay mahulog sa kanyang bitag. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord. Kaya sabi ng Hosea, chapter 4, verse 6, at pakihanda ng Leviticus 26, talatang 1, at Leviticus 19, 4. Ang sabi diyan, maminamahal, habang babasahin natin yan sa Tagalog, my people are destroyed for lack of knowledge. Ang aking bayan, ang aking mga anak, ang aking tao, ang aking buong sangkatauhan na naniniwala sa akin at hindi nagbabantay sa kanilang mga sarili ay napahamak ng dahil sa hindi pagbabantay. Kindly, basa sa mga talata. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Hosea, Kapitulo 4, ang talata po ay 6, ganito po sinasabi, ang aking bayan ay nasira dahil sa kakulangan ng kaalaman. Sapagkat ikaw ay nagtakwil ng kaalaman, akin namang itatakwil ka upang ikaw ay huwag maging sardotiko, yamang iyong nililimot ang kautusan ng iyong Diyos. Akin namang kalilimutan ang iyong mga anak. Leviticus 26, talatang 1. Magtulungan po yung ating mga kapatid. Amen. Dito po sa Leviticus ng kapitalay 26, ang talatay 1, huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos-Diyosan, ni magtatayo kayo ng larawang inanyuan o haligi, ni huwag kayong maglalagay ng batong inanyuan sa inyong lupain, upang inyong yukuran yaon, sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos. 19 verse 4. Pakibalik sa versikulo 19 o chapter rather, 19 verse 4. Amen. Dito po sa Levitico ang kapitalay 19, talatay 4. Amen. Huwag ninyong babalikan ang mga Diyos-Diyosan, ni huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos na binubo. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung inyo pong mapapansin, maminamahal ang talata ang ating binasa. Yung huli na binanggit, huwag ninyong balikan. Sinabi rito, paki-flash nga sa Tagalog, yung Leviticus 19, talatang 4. Sabi rito, maminamahal, turn ye not unto idols, nor make to yourself molten gods. I am the Lord your God. Sa Tagalog, huwag ninyong babalikan ang mga Diyos-Diyosan. Huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos na binubo. Ako ang Panginoon ninyong binubuo. O hindi natin alam anong Tagalog to. Ang Panginoon, ako ang Panginoon ninyong Diyos. Ito maminamahal. Maraming taktika ang dyablo ngayon. Lalo na itong kanyang kapanganakan na ating siniselebrate buong mundo. Alam natin, hindi naman talaga tiyak at tradisyon na o atin ang sinusunod. Nakiisa tayo dahil mas nagpapahalaga tayo nitong Kapaskuhan, kapanganakan ng ating mahal na Panginoon. Marami pong mga deceiving factors na pati ang mga Kristiyano ay nadideceive. Tayo po'y nalilinlang. Tayo po minamahal ay na hulog sa bitag. Ika nga. Alam natin maminamahal na napakaraming pamamaraan ang dyablo upang tayo po'y muling ibalik sa dati nating pagkatao, sa dati nating pinaniniwalaan. Ngunit hindi pwede pahihintulutan ng mga mangangaral, mga nangangasiwa. Kung tayo po'y nagmamasid sa mga pangangaral ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, sa telebisyon tuwing Sabado ng madaling araw o Linggo ng madaling araw, nariyan ang kanilang mga pagpapaalala. Sabi nga maminamahal ng Episo 6:11, beware of the wiles of the devil. Mag-ingat tayo sa mga taktika ng demonyo dahil ang demonyo ay pumarito. Sinabi ng John chapter 10 verse 10, upang pumatay,
nakawin ang iyong pananampalataya. Amen? Iligaw ka. Satan comes to kill, to steal, and to destroy. Kaya ito po ang dapat bantayan ng mga anak ng Diyos. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam natin ang 10 utos. Exodo 20, talatang 1 hanggang 6. Huwag kang gumawa ng anumang inanyuang larawan. Huwag mo silang yukuran. Huwag mo silang bigyan ng pansin. Dahil ang ating Diyos ay Diyos na mapanibuguin. He's a jealous God. Ano pa, maminamahal? Ang sabi ng unang Pedro 5:8, Satan is like a roaring lion, seeking whom he may devour. Siya'y palaging gumagala, gumagawa ng pamamaraan upang ang ating pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos ay alisin. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kayo na magbasa ng mga talata na yan dahil lagi na nating binabasa. At katunayan diyan, ano po ang unang-una nating mapapansin kapag papasok na ang bare months, lalo na kapag Disyembre na? Yung pulang hat, kalo, yung malaking tao, amen? At yung mga awitin na nagtatago-tago sa mga Christmas tree, amen? Praise the Lord. Siguro natutukoy na ninyo. Ang ating Diyos ay pinapalitan ni Santa Claus. Di po ba, maminamahal? Kung inyong napapansin, aliw na aliw ang mga bata, aliw na aliw ang mga kahit matanda. Well-known na well-known yung North Pole. Doon daw nang galing si Santa Claus. Pinapalitan, dinadaya ang ating murang kaalaman. Pinapalitan imbis masintro ang ating pagsamba sa Diyos. Nang sabi ng Juan 4:24, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan dahil ang Diyos ay Espiritu. Ang ginawa ng tao, ang ginawa ng mga inventor, naggumawa ng Santa Claus. At may pinagmulan pa doon sa North Pole. At kunwari pa, ito'y naghihila-hila ng mga kung anong mga gift. Pati yung ating mga anak, yung kalo na kanilang kinakalo, maminamahal, medyas o ano paman, ang mga pamamaraan nila para ma-divert ang ating isipan. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Mayroon nga isang elder maminamahal doon sa Surigao, nagtanong, Kuya, bawal palang Santa Claus? Imagine yung elder na. Bawal pala. Hindi na alam. Tayo pa kaya? Huwag tayong magmaang-maangan. Huwag natin sabihin, alam natin lahat. Alam na natin. Kung alam mo pa, kung alam mo na, didisin sana, hindi ka na nakikipamatok dyan. Hindi ka na sumasang-ayon dyan. Amen? Amen? Pumapalakpak ka pa nga kapag kumakanta na yung paboritong kumakanta diyan at pinapakita na yan. Amen? Dahil sa mga bagay na yan, ikinukonsidera ang lahat ng tao, pati mga Kristiyano, na sila pa rin ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sabi ng ating binasang talata, ni gumawa ng anumang nianyawang larawan, mga batot, semento, kahoy, na pagkatapos silang gawin ang kahoy, yung kanilang mga sobra, ginawang panggatong, anong klaseng Diyos ang kanilang ginagawa? Ito po, minamahal, ay mga lalang at gawa ng dyablo. Dahil sa mga Kristiyano, buong akala natin, alam na natin lahat. Pero mayroon pong ganun na klase na mga pandideceive, panliling lang ng kalaban. Ano maminamahal para sa mga Kristiyano? Hindi lamang yan maminamahal. Kung inyo napapansin, kaya bakit pinarusahan ng Cebu? Pinalitan nila ang ating mahal na Panginoon ng ninyo. Pinapaliit naman. Amen?
mayroong itim, mayroong maputi, mayroong kung ano-anong mga pinaglalagay at pinapalitan talaga. Ginagawa na nila, sinasamba pa nila. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Kaya yan, maminamahal, ang dapat mong malaman. Ngayon, ang tanong, anong ibig sabihin yan, ating beloved OP? Kami ba ay sumasamba din diyan? Kaya sabi ko nga sa inyo, maminamahal, dinadivert ng demonyo sa kaisipan ng tao, sa kaisipan ng ninuman, lalo na sa mga Kristiyano, dahil may mas malalim pang dapat intindihin at unawain ng mga Kristiyano. Ano po yan? Alam niyo, maminamahal, dinadivert ng kalaban, hallelujah, na buong akala mo, ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan lamang na gawa ng kamay ng tao, ng ating nakikita, ay yun lamang ang ipinagbabawal ng ating mahal na Panginoon. Hindi po. Sa mga Kristiyano, ito, makinig tayong lahat. Kapag ikaw, hallelujah, ay mas mahalaga na sa iyo ang iyong anak, ang iyong ina, ang iyong tatay, ang iyong lulo at ang iyong lula, mga alagang hayop, iyong trabaho, ari-arian, bahay, pilak o ginto, lahat ng bagay na nag-divert sa iyong isipan at sa iyong puso na mas mahalaga pa sa iyo, nagkukonsidera yan, maminamahal, na ikaw ay you are idol worshiper. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Ang sabi mismo ng banal na kasulatan, pakibasa po ang Matthew chapter 10 verse 37. Maliwanag po dito, maminamahal. Kaya ating inisa-isa ito dahil hindi natin nababantayan. Ang buong akala natin, malawak na ang ating pinag-aralan, malayo na ang ating kalamang espiritual. Pero balikan natin itong mga bagay na nagpapalugmok. So, bakit nanlalamig ka ngayon? Bakit umaatras ka ngayon? Bakit nawawala ka sa iyong paglilingkod? Sa iyong pukos patungong langit at buhay na walang hanggan. Kindly, basa. Praise the Lord. Amen. Ganito pagkakasabi, ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Palakpakan po natin ang ating malapay. Hindi po ako may sabi niyan. Ang Biblia mismo. Kaya nga ang sabi ng Biblia, my people are destroyed for lack of knowledge. Ang aking bayan ay nadaya. Painan tayo ng mga Santo Niño. Painan tayo ng Santa Claus. Ano pang ipapain sa atin, maminamahal? Hallelujah! Diyan sa Quiapo, itong January, kasunod na buwan, papalitan ng maitim na napakalaking ribulto, yung Nazareno. Kinuha pa naman yung pangalan, Jesus Nazareno. Madidisip ka talaga. Kaya nga, ipinapaalam sa atin ang mga bagay na ito upang ikaw pagdating ng mga araw na yan, makarating ka man sa Cebu. Amen. Dumating man ang December, dumating man ang Enero, sabihin mo na sa mga dibuto, sabihin mo na sa mga kamag-anakan mo, yang mga bagay na yan ay patungong impyerno. Dahil kung ating babasahin ang banal na kasulatan, mismo ang Biblia nagsabi sa 9:20 ng Revelation, ang mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, mga inanyuang larawan, mga batot semento, hallelujah, sa India, sa lahat ng dako sa buong mundo, may mga sinasamba silang buwan, stars, mga baka, anumang mga inanyuan, maminamahal, na kanilang iniisip na kanilang Diyos, ginagawa na nila, maminamahal. Purihin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pati nga, ang ina sa laman, ang malapit si Mama Mary, doon sa Manawag. Tingnan nyo, malapit lang dito sa atin. Nadidisip ang mga Kristiyano. Nakapagtataka sa isang Kristiyano, bautismado sa tubig sa pangalan ni Jesus, taga Jesus Miracle Crusade, babalik doon sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Pero marami. Kaya huwag mong sabihin, alam mo na. Alamin mo. Search the scriptures for in them you think you have eternal life.
because they are they which testify of me. Sabi ng mahal na Panginoon. Kaya ating aralin ng mainam ang salita ng Diyos. Huwag niyong sabihin, alam na namin yan. Alam ko na yan. Malawak ng aming pinupuntahan. At nandun na sa space ang aming pinag-uusapan, pinag-aralan. Bakit kami ibinalik? Yung ginagawa mo ngayon eh. Yung ginagawa natin ngayon, maminamahal. Ano bang sinasamba natin? Trabaho? Pagdating ng Miyerkules, hindi natin maiiwanan? Pagdating ng overnight, ayaw mo ang overnight dahil may pasok ka kinabukasan? Amen? Sabihin pa, ang beauty mo mawawala, malulusyang ka, kaya huwag ka mag-overnight. Hindi natin alam, maminamahal, unti-unti tayong, hallelujah, hinahatak sa ibaba ng kalaban. Unti-unti tayong winawala sa ating focus. Maraming pamamaraan ng dyablo, hallelujah, para ibalik tayo sa ating dating pagkatao. Pero huwag tayong maminamahal, magpagabi. Huwag tayong maniwala, basta-basta karagadaga. Alamin natin na ang mga bagay pala na ito, hallelujah, na nangyayari sa iyo. Bakit ka nalalamig, nalulupaypay? Kapag artista ang dumarating, kapag mayor ang dumarating, presidente ang dumarating, pag humalakhak ka, pag pumalakpak ka, pag nagtaas ka ng kamay, abot, tainga. Pero sa mahal na Panginoon, pag araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, nagbababling na ang song leader, nagpapalakas na ng mga salita, ang mga tumatayo sa pulpito, baliwala sa iyo. Kapag hindi mo ginawa ang mga bagay na yan, mayroon ang inaidulo ang iyong sarili. Hindi ka na nakikinig at sinusunod. Hallelujah, ang mga anak ng Diyos na nagpapagamit dito para ikay palakasin. Ang iyong mga mangangaral, ang nangangasiwa sa iyo. Dahil lagi na tayong pinapalalahanan ng ating dearly beloved pastor na darating ang mga araw ng mga panganib. Mapanganib ang araw nitong huling araw na ito. Huwag kayong magpadaya. Huwag tayong magpadaya. Bakit ka pinapalakpak? Pagka may nakapuntos ang mga mangangaral, ang mga nagpapatotoo, dahil sumang-ayon ka, ang pinapalakpakan mo, ang Diyos na gumawa sa patotoo. Ang Diyos na gumawa ng preaching. Ang Diyos na nagbigay ng talento sa ating mga awit, mga manunugtog, kaya napapalakpakan mo, napuri mo ang ating Diyos. Hindi yung tumatayo, hindi yung nag-testify. Alalahanin mo, alalahanin natin lahat. Ang ating iniidulo kapag nandito tayo sa gawain na malapayon, walang iba kundi ang ating Diyos na Espiritu. Walang laman, walang buto. Tulad ng hangin, nararamdaman mo. Tulad ng dew. Tulad ng singaw, nakikita mo. Hallelujah. Ganun ang ating mahal na Panginoon. Kapag nakita mo na may mapupuspos na, mayroon na nakaramdam ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, nararamdaman mo kung ikaw ay may Espiritu pa ng Diyos. Kaya magsumikap ka, lumuhod ka, huwag kang manood. Huwag mong paliwalain ang mga kumakanta dito, tumutukan. Ang nagsusong leader, umiiyak na sila dahil naramdaman na ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Yan ang dapat mong atupagin para huwag kang manlamig, huwag kang manlupaypay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pagibasa. Dito po sa Romans chapter 1 verse 18 up to 28, kindly. Hindi ko na pinabasa yung Exodus chapter 20 verse 1 up to 6. Lahat kayong ayon yung basahin, pumunta kayo dito sa may left side facing the stage. Andoon yung Exodus chapter 20 verse 1 up to 6. Mabasa ninyo. Kindly, basa. Amen. Dito po sa aklat ng Romang Kabanatay 1, ang talatay 18 hanggang 28. Sapagkat ang puot ng Diyos ay nahayag mula sa langit laban sa lahat na kasamaan at kalikuan ng mga tao, na mga sinasawata ang katotohanan ng kalikuan. Sapagkat ang nakikilala tungkol sa Diyos ay hayag sa kanila, sapagkat ito'y ipinahayag ng Diyos sa kanila. Sapagkat ang mga bagay niyang hindi nakikita buhat pa ng lalangin ng sanlibutan ay nakikitang maliwanag sa pagkatanto sa pamamagitan ng mga bagay na ginawa niya, maging ang walang hanggan niyang kapangyarihan at pagka-Diyos, upang sila'y walang madahilan. Sapagkat kahit kilala nila ang Diyos, siya hindi nila niluwalhati nilang tulad sa Diyos, ni pinasalamatan, kundi pagkos ni walang kabuluhan sa kanilang mga pagmamatuwid
at ang mangmang nilang puso ay pinapagdilim. Ang mga nangagmamarunong ay naging mga mangmang, at pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira, at ng mga ibon at ng mga hayop na may 4 na paa at ng mga nagsisigapang. Dahil dito'y sa karumihan ng mga pita ng kanilang mga puso, ay ibinigay sila ng Diyos sa kahalayan upang alisan nila ng puri ang kanilang mga katawan sa kanilang sarili, sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan, at sila'y nagsisamba at naglingkod sa nilalang kaysa lumalang, na siyang pinupuri magpakailanman, siya nawa. Dahil dito'y ibinigay sila ng Diyos sa mga mahalin na pita, sapagkat pinalitan ng kanilang mga babae ang katutubong kagamitan niyaong nalalaban sa katutubo. At gayon din naman ang mga lalaki na nang iwan na ang katutubong kagamitan sa mga babae, ay nangagninga sa kanilang karumihan ng pita ang isa't isa, na gumagawa ng kahalayan ang mga lalaki sa mga kapwa-lalaki, at tumatanggap sa kanilang sarili ng kagatian ng kanilang pagkakamali. Sa 28, at palibhas ay hindi nila minagaling na kilalanin ng Diyos, ibinigay sila ng Diyos sa isang mahalay na pag-iisip, upang gawin niya ang mga bagay na hindi nangararapat. Palakpakan Amen. po natin ang ating pinagmamahal na Panginoon. Kailanman hindi sinungaling ang Diyos at ang kanyang mga salita. Amen? Ayan. Ang pinakamataas na katungkulan sa isang bansa, presidente. Pinakamababa siguro, maminamahal, yung mga nandiyan sa barangay level. Lahat yan alam na ang rebulto'y walang nakakagawa sa buhay ng tao. Pero tingnan nyo, ang sabi nila, nire-respeto. Pwede mo bang irespeto yung bato, yung simento, yung kahoy? Pero yung totoong respeto, kahit yung kanilang dignidad, yung kanilang pagkatao, niyurakan na nila. Walang respeto sa kanilang sarili. Sa totoo lang. Amen? Kaya sabi ng Biblia, nangyari sa kanila, they become reprobate. Anong reprobate? Hindi na alam ang kanilang ginagawa. Dahil ang Diyos na Espiritu, alam nila, walang kaanyuhan, walang mata, o may mata man, pero hindi po maminamahal katulad ng rebulto, hindi nakakakita. May bibig, pero maminamahal, hindi kagaya ng rebulto na hindi kapagsalita. May kamay, hindi makakatangan. May paa, hindi makakalakad. Bakit maminamahal? Sasambahin. Bakit hinahalikan? Tawag ng reprobate. Ang sabi mismo ng Biblia, lahat ang bakla, ang tumboy, lahat ng uri ng karamdaman, problema ang inaharap sa kasalukuyan, ay nasa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ulitin ko sa mga Kristiyano, ang Diyos-Diyosan mo, kung higit mong inibig ang mga bagay na ngayon, ini-enjoy mo, kaysa ating Diyos na tumatawag sa iyo, nang sabi na paglingkuran mo siya hanggang sa kanyang pagbabalik, dahil siya'y nangangako, bibigyan kanya ng langit at buhay na walang hanggan. Pagdating ng araw, pagtunog ng trumpeta at binabaliwala mo, ang resulta, nanlalamig ka, nanlulupaypay ka, ang iba'y umaatras na. Yan ang katotohanan. Anong pagkakaiba mo? Anong pagkakaiba natin? Dito sa aking binabanggit na may mga katungkulan sa ating pamahalaan na ngayon, maminamahal, na-disave sila nitong mga idol worship na ito. Pati ang mga Kristiyano, na-deceive tayo. Dahil atin ang ipinagpalit ang ating unang pag-ibig sa lahat ng ating kinakamtan ngayon. Dati-rati ang sabi natin, tulad ng sinabi ng Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Seek ye first. First ang pinag-usapan. Tanungin mo ngayon ng mga nanlalamig, nalulupaypay, hindi nag-ate ng Wednesday, hindi nag-overnight. Brad, sis,
Bakit wala ka sa Miyerkules? Bakit wala ka sa overnight? Trabaho, Brad. Huwag kang mag-alala, darating din tayo diyan. Babalik din kami. Di ba? Pangkaraniwan na kasagutan, maririnig natin. Di ba ang inidulo na natin diyan ay yung ating kabuhayan? Mahirap, mahalaga kasi, beloved OP, mabuhay kami. Sabi ng Biblia ang mga ibon hindi nagbubungkal ng lupa para makakakain. Hindi pupunta sa dagat para mangisda, pero pinapakain. Ikaw, anak ng Diyos. Ang sabi na hindi kita kalilimutan, hindi kita pababayaan. Nag-aalala ka, ano makain mo kinabukasan? Kristyano ka pa naman. Bakit? Dahil inuuna mo na ang sarili mo, inuuna mo na yung iyong pangamba, inuuna mo na yung problema mo. Napakasimple lang. Sabi mo, but seek ye first the kingdom of God. Asan yung kingdom of God yan? Sinisik ye first mo. Hindi totoo sa buhay mo. Yan ang katotohanan. Bakit natin hindi harapin ito? Dapat harapin natin kung totoo mong iniibig ang ating mahal na Panginoon. Kahit ano pang mangyari pagdating ng Miyerkules, dahil hindi mo alam sa dating ng Miyerkules na yan, pagbabalik na ng ating mahal na Panginoon, iwanan mo ang trabaho mo, makarating ka lang sa gawain, hahabol ka kahit closing prayer na lang, dahil alam mo, inaantay ka ng iyong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ayaw mo mag-overnight dahil malusyang ka. Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, sabi mismo ng Biblia, the return of the Lord is, it might be in the morning, sa madaling araw, hating gabi. Kung titilawak ang manok, anong oras yan? 3:00 ng madaling araw. Nag-overnight tayo. Sa gabi. Paano yan? Nalulusyang tayo. Yung iba nga, ba't ako atin diyan? Sinasabi lang nila, magbabalik ang ating mahal na Panginoon. Hindi pa naman nagbabalik hanggang ngayon. Iniidolo mo yung iyong katawirang liko. Baliko, baliktad na katuwiran. Yan ang iyong iniidolo. Yan ang katotohanan. Di po ba? Wala tayong ikakatuwiran. Nung ikay, pasan-pasan mo pa ang mga problema. Ikaw ay punong-puno pa ng karamdaman. Nung ikay wala pang kwenta, dahil ikay pinagaling lamang ng ating mahal na Panginoon. Saan ka? Ngayon, may katuwiran ka na? May katuwiran na tayo? Pagkatapos nating mabautismuhan sa tubig, sa pangalan ni Jesus, sa pagtanggap natin sa ating malapit, pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, nagbago ang ating buhay, ngayon nangangatuwiran ka na. Mayroon tayong katuwiran. Mga minamahal, mga katuwirang baluktot, mga katuwiran maminamahal na talagang pinasubalian ng banal na kasulatan, kabaluktutan sa harapan ng ating mahal na Panginoon ang lahat ng katuwiran ng tao. Amen. Kung ibig mong magkaroon ng langit at buhay na walang hanggan, serve the Lord with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your soul. Amen. Ipakita mo, huwag sa salita, huwag sa bibig, kundi sa gawa at katotohanan. Anong gawa at katotohanan? Pagdating ng Miyerkules, andito ka. Pagdating ng overnight, nandito ka. Pag ipinaliwanag ang pagbibigay, ibinigay mo ang pag-aari, 10 bahagi tandog ng ating mahal na Panginoon. Sa bahay mo, sa trabaho mo, sa negosyo mo, sa nabuhay mo, hindi ka nakikita ang nakapantalon, sister ka pa naman. Naka-short, wala sa kabanalan. Ulitin ko, sa lahat ng iniisip ng mga Kristiyano na lihis sa hili-hiling ng mahal na Panginoon na paglingkuran siya, that is idolatry. Maliwanag, hindi natin pwedeng pagkaitan ng ating mahal na Panginoon. Dahil diyan, nag-uumpisang panlalamig at panlulupaypay. Upang maalis ang panlalamig at panlulupaypay, gawin natin. Sabi ng Biblia, pag nasunod mo daw ang katuwiran ng ating malapay, lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang.
Hindi po si Brother Buboy, hindi si Brother Jubin, hindi yung mga tumatayo sa pulpito ang magdaragdag sa ating pangangailangan. Ang Diyos na nangangako sa atin, unahin mo siya, sambahin mo siya sa Espiritu at katotohanan. Huwag yung mga bagay na magpapalayo sa iyo sa iyong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Yung ating mga kapatid, yung kanilang mga anak, sarado yung dalawang mata dahil sa tikdas. Sabi nila, mahal na Panginoon, wala namang kaming magagawa. Kahit ano pa, dalhin pa namin sa doktor yan. Kung kukunin mo ang buhay nan, mamamatayan. Ang sabi mo, unahin ka namin, mahal na Panginoon. Iniwan ang mga anak, pumunta sa gawain, nag-praise sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala, sabi ng mga anak, dahil ikaw naman ang nagbigay niyan ng buhay para magiging anak namin. Ikaw rin ang magdudugtong ng buhay niyan. Nasa iyong mga kamay. Umasa sa mahal na Panginoon. Kinabukasan, pagbalik, dahil overnight, nagulat sila. Yung pikit ng mga mata, dumilat ang mga mata. Pinagaling na ng mahal na Panginoon, yung tigdas pa na itim, dapa pa. See? Hindi natin pwedeng mapasubalian ang kapangyarihan ng Diyos. Hindi natin matanggihan ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Siluso ang Diyos. He is a jealous God. Amen? Anong sinabi niya sa 4, 20 ng 4 ng Exodo? Basahin natin yan. Sabi na ako, yung mapanibuguing Diyos. Atin mo nang basahin yan dahil napaka-importante niyan. Kindly, praise the Lord. Exodo 20, talatang 4, kung di ako nagkakamali. Amen. I am a jealous God. Amen. Ganito pagkasabi, huwag kang gagawa para sa iyo ng anumang anyong nasa itaas sa langit, unang nasa ibaba sa lupa, unang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Amen. Dito sa 5, ano sabi? Hanggang 5, huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanigbuhuin, Diyos na mapanibuguin. na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak, hanggang sa 3 at 4 na salin ng lahi ng mga napupuri sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. I am a jealous God. Ako'y silusong Diyos. Amen. Hindi ko kailanman ibinigay ang aking kaluwalhatian, kapurihan, kahit sino pa man. Paano? Tingnan niyo po yung mga pinagpapala. O, asan na ngayon? Lahat ng mga pinagpapala, nasa na ngayon? Tinalikuran na ang paglilingkod sa Diyos. Dahil ang kanilang sinasamba na yung pera. Yung pagpapala. Di po ba? Pero dati-rati, ang sabi nila, mahal na Panginoon, pagpalain mo ko, bigyan mo ko ng tricycle para makasamba ako. May tricycle na, hindi na makasamba dahil namamasada na ang tricycle. Amen? Amen? Praise the Lord. Mahal na Panginoon, pagpalain mo lamang kami ang linggo, ang Biyernes at ang Miyerkules. Ibibigay ko sa iyo pag pinagpala na kami. Pinagpala na. Mayroon isang tindahan, 2, 3, 4, 5 ng tindahan. Nasaan? Linggo, late pa. Minsan nag-overnight, para pang, nandito ako ha. Nag-overnight ako. Parang nagyayabang pa, nagmamalaki pa. Nasaan na sila ngayon? Hindi pa nga nagtatamasa ng kasaganaan na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Dahil the more malalaman mo na ikay pinagpala ng lubos, dahil kahit ano pa, lanay, sobra-sobra, umaapaw na ng mga pagpapala, same thing ang iyong paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hallelujah, hindi ka nawawala pagdating ng Miyerkules. Inuuna mo ang ating mahal na Panginoon, nag-overnight ka, hindi ka lang linggo nandito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit? Yun ang sinabi kanina nating binasang talata. Bagamat alam na nila at kilala nila ang Diyos, pinabaliwala nila ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, yung mga Israelita, naglalakbay mula Ehipto papuntang Kanaan. Pagdating sa kalagitnaan, nawala lang si Moises dahil kinuha ang 10 utos. Nawala lang ng ilang araw. Nagpasting ng 40 days and 40 nights. Pagbalik ni Moses, ano nang sinasamba ng tao? Guya na. Yung guya na gawa ng kamukha ng hayop.
Maring baka o anong guya yung ginawa nila. Tingnan niyo. Lalo na ang mga Kristiyano, hindi ka na umati ng Miyerkules, hindi ka pa nag-overnight, linggo ka lang. Anong makikita mo sa mundo, yan ang sasambahin mo, yan ang gagawin mo. Yan ang first priority mo. Amen? Amen? Dalang mundo maminamahal gumagawa. Lahat ay kakampi ng demonyo yan eh. Sabi ko na nga sa inyo kanina, Satan comes to kill, to steal, and to destroy. He's a roaring lion, seeking whom he may devour. Amen. Ano pa? 2 Corinthians 11 verse 14, nag-aanyo pang anghel. Nag-aanyo pa siyang anghel para makumbinsi ka, makumbirti ka, para iwanan mo ang iyong unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Ngayon, expert ka na ba? Alam mo na ba? Alam ko na yan, idol worship. Ngayon, nagulat ka. Lahat ng panlalamig mo, panlulupaypay mo, lahat nangyayari sa iyo, yun pala ang nagiging source. Hindi natin alam, hindi lang pala ang pagsamba sa Diyos-Diyosan, pati pala yung ating mga importanteng bagay, yung gadget mo, na pagising mo sa umaga, yun ang inaatupag mo. May message, anong message? Ano pang mga ginagawa natin pagising natin sa umaga? Imbis lumungot at magpuri, imbis tayo minamahal magpasalamat sa kalusugan, kalakasan, kaya isang buhay. Amen? Amen? Tingnan niyo mga minamahal, isang hari, 8 years old pa lang, 8 years old pa lang. Si King Hosea, dito sa 2 Chronicles, chapter 34, verse 1 and 2, italon ang basa sa 7. Kindly, hindi na nasama ito sa aking ibinigay kanina. Kindly, pakibasa po. 2 Chronicles, chapter 34, verse 1 and 2, at talon sa 7. Kindly, praise the Lord. Malapit na tayong magtapos, 3 versikulo na lang ito. Amen. Ito po sa Kalawang Kronika, ang kabanatay 34, talatay 1 hanggang 2, talon sa 7. Si Uzzias ay may 8 taong gulang nang siya'y magpasimulang maghari. O, tingnan niyo, 8 years old pa lang ha. 8 years old pa lang siya. Tuloy ang basa. At siya'y nagharing 31 taon sa Jerusalem. At siya'y gumawa ng matuwid sa harap ng mga mata ng Panginoon at lumakad ng mga lakad ni David na kanyang magulang at hindi lumiko sa kanan o sa kaliwa. Sa 7, talon sa 7. At kanyang ibinagsak ang mga dambana at pinukpok ang mga asera at ang mga larawang inanyuan ay dinurog at pinagputol-putol ang lahat na larawang araw sa buong lupain ng Israel at nagbalik sa Jerusalem. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, ang bata, 8 anyos, yung mga bata, maminamahal, yung mga ating mga beloved children's choir, akala niyo wala kayong kabuluhan sa harapan ng mahal na Panginoon. Ito, 8 years old lang po si Haring Hosea, naghari sa Jerusalem o sa Israel. Naghari, anong kinalulugdan ng mahal na Panginoon? Sa kanya, ginawang pino-pino, pinagbabasag ang mga rebulto, pati yung altar, ginawang pinino-pino niya, natuwa ang mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Ngayon, maminamahal, ano yung dapat ninyong pinupinuhin? Mga bata ngayon, nakita nyo, pag walang gadget pagising ng umaga, galit na galit. Mauna pang hanapin ang gadget kaysa pagkain, sa inom ng gatas. Si Hosea, 8 years old lang, bata lang siya, pero alam niya ang mga rebulto, ang sinasamba ngayon ng mga bata, purihin ang ating mahal na Panginoon, hallelujah, ay kinasusuklaman na ng ating Diyos. Suklam na suklam ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng ating ginagawa na lumilihis na tayo, lumalayo na tayo. At yan ang nagiging dahilan bakit ka nanlalamig, nalulupaypay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, huwag kang magpa-deceive. 2 Corinthians chapter 11 verse 14. Kahit anghel bababa mula sa langit at iba na ang itinuturo, bata pa ang sundin mo. Sa Amerika, nakakatawa. Ang mga Amerikano, sumusunod na sa kanilang mga anak, ang lulu't lula, nagyayabang pa, ang apo daw nila, kanila lang sinusunod. Anong nangyari? Nabaliktad ng mundo. Kindly, praise the Lord. 2 Corinthians 11 verse 18, last 2 verses.
At last verse ay Ezekiel chapter 36, verse 24 up to 30. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ikalawang Korinto, Kapitulo 11, ang talata po ay 14. Dito po sinasabi, at hindi katakataka sapagkat Satanas man ay napagkunwari Si Satanas man. ng kaliwanagan. Ay, mami naman, medyo nautala ating mga kapatid. Si Satanas man ay, hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel sa kaliwanagan. Okay? Tingnan nyo, pakihanda ang Ezekiel 36 verse 24 up to 30. So ang ibig sabihin, anong alam ng bata? Kaya ngayon, tingnan mo mga bata, problema ng dipid. Grade 3 na, grade 4, di marunong sumulat, di marunong bumasa. Grade 6 na, hindi pa marunong ng multiplication table. See? Kamangmangan ng mga Amerikano, mga mangmang sila. Mga Pilipino, kung matalino tayo, abay, nung araw, isang tingin lang ng ating nanay, ng ating tatay, sunod-sunuran tayo. Kaya ang lahat ng mga bata nung araw, marunong magsaing, marunong magluto, marunong maghugas ng pinggan, marunong mag-igib ng tubig, marunong mangahoy para igagatong ng panggatong, marunong kumuha ng mga pagkain doon sa bukid para kainin. Ngayon, ang bata, naku po, kahabag-habag ang mga magulang na hindi sinuswito ang mga anak. Kindly, dito po sa huling talata. Praise the Lord. Instrumentalist, kindly please. Amen. Ganito ang pagkasabi. Sapagkat aking kukunin kayo sa mga bansa at pipisanin ko kayo na mula sa lahat ng lupain at dadalhin ko kayo sa inyong sariling lupain. At ako'y magwiwisik ng malinis na tubig sa inyo at kayo'y magiging malinis sa buong ninyong karumihan. At sa lahat ninyong mga Diyos-Diyosan, lilinisin ko kayo. Bibigyan ko rin naman kayo ng bagong puso at lalagyan ko ang loob ninyo ng bagong diwa. At aking aalisin ang batong puso sa inyong katawan at aking bibigyan kayo ng pusong laman. At aking ilalagay ang aking espiritu sa loob ninyo at palalakarin ko kayo ng ayon sa aking mga palatuntunan at inyong iingatan ang aking mga kahatulan at isasagawa. At kayo magsisitahan sa lupain na ibinigay ko sa inyong mga magulang at kayo magiging aking bayan at ako'y magiging inyong Diyos. At lilinisin ko kayo sa lahat ninyong karumihan at aking patutubuin ang trigo at aking pararamihin at hindi na ako magpaparating ng kagutom sa inyo sa 30 at aking pararamihin ang bunga ng punong kahoy at ang ani sa bukid upang huwag na kayong tumanggap pa ng kadustaan ng kagutom sa mga bansa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang reward ng ating mahal na Panginoon. Kung mula kanina hanggang ngayon, sinusundanan ninyo ang ating pinag-aaralan. Yan ang pangako ng Diyos sa atin. Pagdating nitong huling mga araw, yun ang genuine na pagpapala. Amen. Hindi yung pagpapala na kahit hindi nakadalo, pinagpala pa rin. Mag-ingat kayo sa mga salitang pinagpala. Kahit hindi na nag-aatin ng Miyerkules, kahit hindi nag-overnight, Sunday lang, sabihin pa rin pinagpala. Asa ang pagpapala doon? Pinagpala ang Kristiyano pag Miyerkules, Biyernes at Linggo nandito, ipinagtrabaho ang kanilang kaligtasan. Amen? Amen? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, it's a big, big reminder. Deceiving idols, mga pagkukunwaring, mga idolo sa ating buhay, iwaksik natin. Alam ninyo, alam nating lahat, anong nararapat. Reviewin lang ninyo yung ating pinag-aralan. Basahin lang ninyo, palagi, yung Romans chapter 1, verse 18 up to 28. Diyan kayo mamumulat at magugulat sa kabutihan ng ating malapain ginawa sa ating buhay. Iniibig namin kayo, minamahal. Iniibig ko kayo. I don't want to hurt you. Ayaw ko kayong saktan, pero ito ang nararapat dahil gusto nating magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling na ating malapain. Tayo mula tayo tumayo, awitan natin ang ating malapain. Praise the Lord. Mary Jobs.
I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing of the goodness of God. Isa pa mo, I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord. You have led me through the fire. In the darkest nights, you were close like no other. I have known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. Hallelujah, hallelujah. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able. We love you so much, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. And all my life you have been faithful. Hallelujah, hallelujah. And all my life you have been so, so good. With every breath, praise the Lord, hallelujah. Oh, I will sing of the goodness of God. Mga minamahal, yan ang mga aral na ating pinaka-asam-asam. Yan ang aral na magsasabi sa atin ng buong katotohanan. Sa una, akala natin mali, akala natin dapat yung alam ko ang tama. Pero yung totoong mangangaral, hindi tinitignan kung masasaktan ka o hindi. Ang tinitignan niya kung ano ang tamang gawin para ikaw ay magmana ng buhay na walang hanggan. That is the goodness of God. Yan ang totoong kabutihan ng Diyos. Hindi yung ikaw ay mawawala na sasabihin, tama yan, tama yan. Hindi ganun ang kabutihan ng Diyos. Ang kabutihan ng Diyos, sasabihin at sasabihin kung ano ang
sama at kalooban ng Diyos. Yes, amen. Mga minamahal, we miss na pastor. Lahat naiinis kasi nangangaral. Pero sa bandang dulo nakikita nilang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kung tayo lahat nanangan sa ating mga pride, wala sana tayo ngayon dito. Hindi sana tayo lumaya sa ating mga kasalanan. Hindi sana tayo lumaya sa ating mga karamdaman. Maring ilan sa ating ngayon, maring nawala na, namatay na. Ang ilan nasa kulungan na, ang ilan napahamak na. Ngunit nung ating ibinaba ang ating mga pride, nakinig tayo sa pangungusap ng Diyos. Natuto tayo sa Kanyang mga salita. Yan ang dahilan kung bakit, kung sino tayo ngayon, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. And all my life, you have been faithful. And all my life, you have been so good. And every breath, I will sing of the goodness of God. And all my life, you have been faithful. And all my life, you have been so good. In every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Heavenly Father, hear our prayers. Pakinggan mo ang aming panalangin, O Diyos. Salamat sa iyong mga salita, reminding us sa mga bagay na aming hindi namamalayang ginagawa, nagiging sanhi upang kami malayo sa iyo, mawala sa paglilingkod sa iyo. Sa buong pag-aakala namin ito'y tama. Ngunit salamat sa iyong mga ngaral, salamat sa iyong mga salita, reminding every one of us gaano kahalaga ang kaligtasan. Salamat po na Panginoon. Patuloy mo kaming itinuturo ang tamang daan upang aming maganap ang iyong banal na kalooban. Tulungan mo kami mawala anumang price sa aming buhay. Matuto kaming sumunod sa iyong mga salita. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Huwag mo kaming pababayaan. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawa. Mga pagbabaliwala. Tulungan mo kaming maituwid lahat ng mga bagay nito at maghanap ang iyong banal na kalooban. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, ating beloved newcomer, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay, pananampalataya. Kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Siyang Diyos na nagkatawang tao. Kaysa isang Diyos, makapangyarihan sa lahat, na nagkatawang tao upang ikaw at ako'y magmana ng buhay na walang hanggan. Pangalawa, mga minamahal ay ang pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Walang sino mang walang kasalanan. Lahat ng tayo nagkasala. Kaya kung magsisi tayo, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Buhay ang ating Diyos, nakikinig sa bawat panalangin ng kanyang mga anak. At ang pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Ganapin mo ito, sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name. Tatanggapin mo ito upang ikaw ay makalaya. Makalaya sa iyong mga pagkasala, mapatawad ng kasalanan, tanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Nakikita niyo ang mga nanginginig, umiiyak. Yan hindi pa pag-iyak ng kalungkutan. Pagdamayan ng banal na presensya ng Diyos. And when the Spirit of God dwelling behind,
lahat sa ating the midst of us. Doon mo nakikita ang karamdamang kanser gumagaling, ang problema nilulutas, ang lahat ng mga kalungkutan pinapawi na mahal na Panginoon. Diyos ang gumaganap ng lahat ng mga bagay nito, hindi ang tao. Dahil ginanap natin ang kalooban na mahal na Panginoon. So, sa ito mga minamahal, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon, ating mga beloved viewers. Huwag kayong magatubili. Sumunod kayo sa bawat panalangin na aking sasabihin. Sumabay kayo sa ating mga beloved kapatiran na baguhan sa oras na ito na dito sa atin. Hallelujah. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula noong ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Lahat ng aking nagawang pagkakasala, inihingi ko ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapis na ito yung mga anak. Saan man sila naroroon, ano man kanilang kalagayan, saan man sila mga Panginoon, kinaroon sila sa araw nito, walang bagay na makakadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Walang distansya makadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak na ito, mahal na Panginoon. Pagpalay mo po sila, mahal na Panginoon, humingi kami ng kapatawaran. Inihingi namin ng kapatawaran ng mga kapatid namin ito sa pandalangin na aming ginagamit Minista with Estrada Almeida. Ay po maminamal na mamagawa. Patawarin mo po sila sa kanilang pagkakasala. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip, salat, katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa kalatang buhay. Diyan sa kalangitan, sampu ng kanilang mahal sa buhay. Nawa hindi unat ulito ng kanilang paglilingkod. Simula pa lamang nawa ito, mahal na Panginoon. Makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga personal na pangangailangan. Huwag kayong mag-alinlangan, mga kapatid. Tayo na lahat ay binigyan karapatan ng Diyos na humingi, manalangin, at may kapangyarihang palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lahat mga aming mga kapatid, kung mayroong karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may sa buhay, nasa nating ilapit sa malapit, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan ay pinakamabalik sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kung may magkapangyayang palayasin, lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito, sa pandalangin na aming ginagamit ng Minista with Estrada Almeida, aming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, lahat ng gawa ng kaaway, trangkaso, sipon, ubo, high blood, stroke, we can do cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' name. Hallelujah, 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 hallelujah. Pneumonia, cast out in Jesus' name. Leukemia, cast out in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway, ay kami cast out in Jesus' name. Cast out, cast out, cast out. Lahat ng mga panalupaypay, mga palalamig, mga gawa ng kaaway, pagkababag sa iglesia, cast out, cast out, cast out. In Jesus' mighty name, we by the power of darkness, in the mighty name of Jesus, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord, Lord to God. At tayo na po mga minamahal tumayo at ating pong tayo po'y lumundag 3 beses bilang pag-angkin at ng katuparan ng ating mga pinalay mga minamahal, sapagkat sabi niyan, when you pray, believe that you receive. Amen? At yan mga minamahal, hindi yung darating na pakiramdam, hindi ganon. Panampalatayan mo na yan ay tinanggap mo na, sapagkat yan ang pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God.